Gaya ng nakikita mo, ginagamit ko ang lahat ng ito sa Brisbane at Gold Coast at gagamitin ko rin ang mga produktong ito sa aking live na review. Ang dahilan kung bakit ito kasama sa listahang ito ay para sa mga taong nagmamalasakit sa audio na ayaw pumasok sa mamahaling espasyo. Kung mayroon kang isang bagay na mas nakahilig sa hi-fi sa iyong bulsa na may mga wastong codec at napakadetalyadong tunog, ang H3 ay kapansin-pansin. At ang mga deal na lumalabas sa mga ito ay nagpaparamdam sa kanila na halos napakaganda para sa kanilang halaga, ang Ranvo Ace Air Conditioner. Ngayon, hindi lang ito isang air conditioner. Ito rin ay pampainit. Ito ay nakaupo sa paligid ng iyong leeg tulad ng isang chunky collar at gumamit ng kombinasyon ng mga cooling plate at heating plate upang parehong palamig at painitin din ang iyong leeg at mukha. Ginagawa rin ito ng modelong ito. Kung mainit sa Australia at gusto mong lumamig o malamig sa United Kingdom at gusto mong magpainit, magagawa mo yon. Dinisenyo ito para bigyan ka ng personal na bubble ng mas komportableng hangin para hindi mo maramdaman ang ambient temperature.